Isa-isa lang, baklas. Ay, isa-isa lang kabit. Dahil gaganyan mo yan kaya may pinipindot yung apat na yan, meron pinipindot yan para matanggal mo siya. Yung apat. Ginaganyan yan, pinipisil. Tanggalin mo muna yung starting. Ito? Yan. Yan, kabit mo dito. 3. Hmm. Yung pan, tanggalin mo na. Yung starting ng pan. Yan. Ganyan lang. Yan. Medyo medyo ipit mo to. Maluwag ba? Ito? Oo. Tingnan mo. Oh. Ayan, ipitin mo ng lang cutter. Ipitan mo ng ganun. Hindi, tanggalin mo muna. Yan, ipitan mo. Ang kasal ba? Walag? Palitan na lang. Kalang. Ha? Okay lang? Okay. Yan, ganyan mo. Yung orange, ganyan mo. Ganyan, pisilin mo. Yan. Apat yan. Yan, okay na yan. Pisil pa rin to? Pisilin? Pisil mo. Tanggalin mo na ito, Ayan, naka na pa rin. Kababaw, yung hindi pa ko. Yan. Yan.
gabi. Yung kabila, bakit wala? Wala na yan. Di ba yung dito nga, tinanggal nila? Kaya, ito tuloy lang mo siya. Ano pa yung lips? Salpak na. Ito, takpan mo na ito. Yan. Yung ito niluluto. Para mamlak. Gusto natin pasok. Ito. Ano lang? Ikaw na makunik doon. Lagi niya, hindi ya, wala ramen support. Tangga wala mga pila. Ano, wala this power activity. That's why I think you will feel it on Saturday. I now reductionize between forms. Now I think it's only after rounding time, you yeah, I need that. After. Okay na? Ano to? Kasi command to? Oo, common. Saan nga yung command to? Ito starting eh, di ba? No, starting yan. Dito. Huwag yung TikTok. Ito yung running. Ito nakita mo. Brown yung brown.
Kailan yung birth niya? Yung si Indo ah. Palitan natin yan, Ken. Pero, Palitan natin muna. Mamaya na. Pandarin mo. Yan. Yan. Hayaan mo lang muna yan. Yan. Wala. Alam ko, wala nang prayer mo. Hindi siguro. Natin. pagkari yata ito. Oh, meron. Magaling ito. Oh, Takpan, parang check ka. ako. Ito lang kabla. Hindi yan, hindi. Ibang klaseng pinubay. Tuloy yung ginamit niya. Plug, wala itong plug. Wala ano. I-index ko po ito. Suster? Saan lagay? Ano itong gate? Ito, ano? Pagkain. Andala natin. Ayan, ayan. Iyan pang... Okay na? Yung pang... Nakain mo yan.
daw. Yung dalawang tangke. Hindi, ayaw mo lang. Okay. Yan. Tapos sila ba? Ano? Ay, wala. Gusto ka sila. Diba, ginawa natin ng continuity, meron? Kaya hindi, buksan mo. Kabit mo yung dalawa? Hindi. Isa lang. Isa lang. Dito eh. Parang yung hindi ko na yung dulang na ibalik mo eh. Oo. Oo. Yung galing dito sa dito. Oo, yun. Yung dilaw yung isa, hindi mo na ilakabit. Ay, ang picture eh. Parang hindi nga. Hindi nga. Ang galing sa control. Aba. Magana na. Siyempre. Na. Lahat na eh. Yeah! Wala din. Hindi na to, 35 to. Huli ka lang. Balik, ilabas mo. Yung trabaho natin, kinira doon sa akin, kinira sa Mindanao ako eh. Parang ito, Ang ganun ka. Ilabas mo, ilabas mo. Ilabas mo. yan, ito. Ipit mo to. Ayan. Yan. Hindi, para matestingan natin, sige, buksan mo. I-direct na natin kung ito ang problema. Pwede mag-direct yan. Para masalutan. Kami aram ti maraming nagtutulog na isa. Ayaw mo ulit. Oh, hindi nga. Hindi nga, hindi nga. Teka lang. Ayun na nga ba eh. Hindi nga, andat. Parang nalilipin eh. Hindi under yung compressor. Oo. Yung parang andar. Yan, hindi. Hindi. Ito, makalimutan mo naman. Ito ba yung power? Oo, ayun ang power. Yan mo. Balik mo ulit. Mga isang linggo lang yan. Pwede na pumunta sa... Wiring yung ano niya, tinitin na niya, wiring. Pero sa school lang walang ano. Ang mga waiting naman, malaking tumbaka na to. Musik mo! No, mamaya ka. Okay na? Bago. Yeah, pwede na yun. Pwede yan. Ito yan. Yan. Huwag niyo. Una, ano tayo? Huwag niyo muna. Hindi. Tama na ha. Hindi. Tipid naman yan. Yung ano? Ayan, ang ganda. Lamig na. Ayan. Aba. Pwede na. Yung Kulang, di ba? Ano? Hindi. Ano yun yan? Papalitan yan. Hindi na. Papalitan natin. ano? Compressor? Pati na ba yan? Hindi ko preso. Matama lang dito ko 3 araw.
Saan tinatapan niyo, Kuya? Ano mo lang, yan, pasok mo dito. Ito. Hindi sa ano, ilalim. Tama. Ayan na. Bakit walang trend ang Kuya? Ah? Kapag na rin. Pero pag working ano, no, kulang. Bumababa yan, no? Ulang baba pa yun. Free pipe din yan, trembolan. Bakit ayaw bumaba? Okay na. 100 pa rin. Ah? 100. Kaya mo lang. Kaya mo lang. Pusa mo lang. Ano ang katawag? Ha? Ano? Ito. Yung charging line. Alitan. Ah, ito? Oo.